Miguel up, shout out. Chonasi, hello kuya. Hello din sa'yo, Chonasi. Chonasi, hello kuya. Chris Fernandez Jr. to have a blessed Wednesday po, host. At sa lahat ng nandito sa LS ni host, God bless po. Annalisa's Journey, Twin. Okay, maraming salamat po. God bless po. Maraming salamat, Chris Fernandez Jr. 2. Chonai, good evening. Hello din po. Welcome po kayo sa tahimik kong live stream. Ay, pero nagsasalita na ako, no? Thank you so much, Chonasi. Blackthorn Adventure, dito lang ako, idol. Maraming salamat, Blackthorn Adventure. Kung hindi pa kayo connect kay Chonasi at saka Chris Fernandez, pati si Annalisa's Journey, pwede mo silang unahan. Ang kanyang main account ay Annalisa's Chonasi. Dito pa rin. Jane Saltin, wow. Saging. Saging. Relate po ba kayo? Sino may gusto? Dito maraming. Saka siyempre golden fish pa. Hello. Wala saging. Yung binalik ko. Kinain. Blackthorn Adventure, dito lang ako, idol. Chris Fernandez Jr. 2. Hello po, ma'am. Ma'am Annalisa's Journey Twin. Hello din po. Welcome po kayo. Ayan, Chonasi. Everyone. Hello, everyone. Jane Saltin. Wow. Ayan. Hello, host. Pahingi po. Sige po. Jane Saltin, marami pong saging dito. Yan. At syempre, kung hindi pa kayo connect kay Annalisa's Journey Twin, alisin lang natin ay ang kanyang main account, Annalisa's Journey. Yan. Ang gawin natin, manood lang tayo ng 3 hanggang 5 minuto sa kanilang upload video bago tayo mag-iwan ng tamang bakas. Tayo ay mabalikan, guys. The Delicious Kitchen, MMLSO, mega love shoutout po sa iyo, host. Maraming salamat, The Delicious Kitchen. Kung hindi pa kayo connect kay Annalisa's Journey, pwede nyo rin po siyang unahan. 7 million in the house. 5 thumbs up. Maraming salamat po. Rodney Snack TV, mega love shoutout po sa iyo. Good evening po sa iyo, Sir Rod Snack TV. Thumbs up, host. Ayan, thank you so much, Rod Snack TV. Yan, ibinaba ni Nightboat ang iyong bahay. Ayan, pwede na natin puntahan, guys, si Rod Snack TV. The Delicious Kitchen, yung isda, kakainin na ng saging. Ayan. O, nangangain ng saging yung isda. Kaya mga isda na kayo para hindi kainin ng saging. Ayan. Ito yung saging. Golden isda. Maraming golden isda dito, guys. Ano? Sila lahat mga all golden isda. Ang gawin na lang natin, unahan natin sila. Siyempre, para dumikit sila sa inyo, ang gagawin natin, manood tayo ng 3 hanggang 5 minuto
sa kanilang upload video bago tayo mag-iwan ng bakas. At siyempre, kung kayo ay may harang naman, kung may harang ang inyong pinapanood, ang gawin natin, huwag nating laktawan. Ang gawin natin, panoorin natin lahat para makatulong naman tayo sa kanilang mga tagumpay. Ayan. Pag lumaki yung isda, saka uulamin, haha, yan. Sana lumaki, yan. Mega love shout out. Bali, hashtag my vlogs, thumbs up host. Okay. Binabali na ay nag-thumbs up. Hashtag my vlogs. Yan, maraming salamat po, host. Okay, walang anuan po. Ako po dapat ang magpasalamat. Hashtag my vlogs kasi kayo po ay nandito sa aking live. Ngayon, kung hindi pa kayo connect kay Daddylicious Kitchen, ay pwede mo siyang unahan. At syempre, ang gawin natin para sure ang dikit, tayo ay manood lang ng 3 or hanggang 5 minuto or tapusin na natin yung kanilang video kung tayo ay nagustuhan naman yung kanilang video bago tayo mag-iwan ng tamang bakas. Syempre, kayo ay mababalikan talaga. Tama po ba or hindi tama? Yan, comment lang po kayo ng oo kung tama, hindi kung hindi siya tama. Inton no nag-iimasan, yan, lakay. Inton bigat, aglaybak maningenti, farm cone, garden farm cone. Baba ako bahay host. So sige po, tamsak ka lang kay host at ibababa ng night boat ang iyong bahay Daddylicious Kitchen. Type mo lang tamsak para mapasyalan nila. Ayan. Pwede mo rin i-manual na ibaba, sir. No problem. Ibaba mo lang. No problem yan. Kung sino yung mga may premier guys, ay ibaba nyo na rin yung inyong mga premier para sa ganun ay matusukan ng ating mga kaibigan po dito. Supay mayat jay ayan mo. Oh, yes. At papatayuan ko sana ng na yun. Kaya lang, wala pa akong pera na pampatayo, kaya ang gagawin ko ay tataniman ko muna. Yan. Naglamis. Ayan, naglamis. Well, napo, naglamis. Supay mayat, jay, ayan mo. Ayan. Share the love. Yan, share. Love, guys. Dikita na natin si Daddylicious Kitchen. Kung hindi pa kayo connect kay Daddylicious Kitchen, unahan na natin siya or siya mang-una po sa inyo. Yan. Si Daddylicious Kitchen, yan po ang kanyang main account, guys. At si hashtag my vlogs, yan din ang kanyang legit na account niya, guys. No? I-announce po natin para alam nyo kung sino yung mga inyong mga didikitan. Si Rod Snack TV, yan din ang kanyang main account, guys. Si Annalisa's Journey, alisin lang natin yung twin. Ang kanyang main account ay Annalisa's Journey. Yan. Si Jane Saltin, yan ang kanyang legit na account din, guys. Kaya connect na po tayo sa kanila. Pwede po tayong manguna sa kanya, no problem. At nagbabalik naman tunay po yan. Yan. Si Jane Saltin. At syempre, huwag natin kalimutan na dikitan si Chona C. Yan ang kanyang main account. Siya po ay monetized channel na yan na kaibigan po natin. Mabait din yan na nagbabalik at nagbabalik pa rin. Chris Fernandez Jr. 2, yan. Unahan na natin siya, guys. Si Blackthorn Adventure, yan. Pwede rin natin siyang unahan. 6 million in the house, 7 thumbs up. Yan. Daddylicious on the punta na po si my hashtag vlog, hashtag my vlogs kay Daddylicious yan. On the way na siya sa'yo. Kaya abangan mo na lang yung kanyang bakas. Kaibigan Daddylicious. Yan. Para sure ang dikit, manood tayo ng 3 hanggang 5 minuto sa kanilang upload video bago tayo mag-iwan ng tamang bakas. Thank you so much, Daddylicious Kitchen. Yan, ibinaba ulit ni Night Boat yung bahay. Clarita Powers, good evening. Yan, thumbs up host. Thumbs up, yan. Antayin mo at si
magbababa ng iyong bahay. Yan, ibinabanat tuloy ni Clarita, ni Nightboat yung iyong bahay. Kaya kung hindi pa kayo connect kay Clarita Powers ay syempre ang gawin po natin, manood lang tayo sa kanyang upload video bago tayo mag-iwan ng bakas. 3 hanggang 5 minuto, pero kung nag-i-enjoy kayo sa kanyang video ay tapusin na natin yan. Siyempre, huwag natin kalimutan si Annalisa's Journey Twin. Sleep na Melody, yan, matutulog na siya kasi pagod na si Annalisa's Journey. Kaya ang gawin ho natin, alisin lang natin yung Twin, Annalisa's Journey ang kanyang main account. Yan, pwede natin iwanan ng bakas sa kanyang upload video. At siyempre, kayo po ay mababalikan naman tunay. Yan. Highly recommended po natin yan ng kaibigan natin si Annalisa's Journey. Yan, si Clarita Powers. #MyMyVlog. Sila po yung mga very supportive natin mga friend dito sa at huwag natin kalimutan The Delicious Kitchen at syempre si Rody Snack TV at si Jane Saltin. Yan. 4 million in the house, 8 thumbs up. Maraming salamat po. Please mag-comment po ng tama at tugma sa iyo para di mas pa. 3 hanggang 5 minuto. Yun ang para walang lagas. Yan. Kasi lagas is real. Pero wag natin pansinin ang lagas. Normal na po yan. Ang importante halaga. Ang buhay kasi parang life. Yan guys. Annalisa's Journey Twins. #MyMyVlogs. Okay. No problem. So meron tayong 5 million na sumusuporta sa ating live. Tama ba yun, host? Yes, tama po. No problem po. Tama po lahat yan. Basta importante, sir, manood po tayo ng 3 hanggang 5 minuto kasi ako po, subok ko na po. At walang lagas